Kaluguran mo kapatid ng kasampatayanan, sa gabi mong ito ay pinagdiriwang natin ang pinakadakilang gabi, ang pinakadakilang kapistahan ng ating pananampalataya, ang muling pagkabuhay ng ating Panginoong Jesucristo. Dahil kung hindi nabuhay ang Panginoon, walang kabuluhan ang ating pananampalataya. Wala tayo dito ngayon dahil ang pagtitipon ng mga anak ng Diyos, lalo na sa banal na misa, it is a gathering of resurrected people. Walang misa, walang pagtitipon kung hindi muling nabuhay ang Panginoon. Ayon sa kasulatan, sa ikatlong araw, muli siyang nabuhay. Ikatlong araw. Bakit ngayon Sabado pa lamang nagdiriwang na tayo ng resurrection? Pangatlong araw na po ngayon ay sa time clock ng mga Israelita. Unang araw, alas 3 ng Biyernes Santo. Ikalawang araw, alas 6 ng Biyernes Santo. Sa mga Israelita po, ang araw ay nagsisimula alas 6 ng gabi. Kaya ngayon, alas 6 ng gabi, ikatlong araw na po sa kanila. Kaya sa ikatlong araw, muling nabuhay ang Panginoon. Biyernes Santo, 3 p.m., unang araw. Biyernes Santo, 6 p.m., ikalawang araw. At ngayon, Sabado ng gabi alas 6, nasa ikatlong araw na po tayo sa time clock ng mga Israelita. Ayan po sa tradisyon, unang nagpakita si Jesus sa kanyang mahal na ina. Kaya kung walang COVID, naku, napakasaya ng ating mga salubong ritual. Ngayong gabi o bukas ng umaga. Pero ayon po sa Ebanghelyo, unang nagpakita ang Panginoon muling nabuhay kay Maria Magdalena. Bakit? Alam po ninyo, hindi namatay si Jesus sa puso ni Maria. Forever, buhay si Jesus sa puso ni Maria. At hindi rin namatay si Jesus sa puso ni Maria dahil bago pa muling nabuhay ang Panginoon, nabuhay na muli si Magdalena. Dahil pinalaya sa kanya ni Jesus ang 7 demonyo, isang bagong buhay ang ibinigay na ni Jesus kay Magdalena bago pa siya muling nabuhay. Kaya all the while, sa puso ni Maria, buhay si Jesus. Sa puso ni Magdalena, buhay si Jesus. Dahil muli na siyang nabuhay sa pag-ibig at pagmamahal, pagpapatawad ni Jesus. Bakit ang unang pinagkakita ni Jesus? Unang nagpakita si Jesus kay Magdalena ayon sa kasulatan. At isinugo niya si Magdalena at ang kasama niyang babae, si Maria Cleope, sa kanyang mga lakad sa Galilea. Ang unang apostol ng mabuting balita ay si Magdalena. Siya unang isinugo ni Jesus upang ibalita ang muling pagkabuhay dahil siya'y muling nabuhay. Ikalawa, si Magdalena isang babae. At alam natin lahat, isa sa mga expertise ng mga babae ay ang magdala ng balita. Dahil halos sa kanila ay miyembro ng TVP, kapisan ng mga broadcaster sa paligid-ligid. Kaya magaling ang Panginoon. Una siya nagpakita kay Magdalena, isinuko si Magdalena upang ipamalita ang muling pagkabuhay niya. Dahil alam niya ang expertise ng mga babae. Mabilis magbalita. Pero higit pa roon, Magdalene is a qualified apostle of the good news kasi sa buhay niya, muli na siyang nabuhay. My dear brothers and sisters, isinuko ng Panginoon ang kanyang mga alagad sa Galilea. Alam mo ninyo yung lugar ng
pinagdarosan natin ang salubong ay tinatawag na Galilea. Kung saan bumababa yung anghel, yun ang Galilea. Bakit? Dahil sa Galilea, nandoon si Maria. Nandoon ang kanyang mga lagad, punong-puno ng takot. At naisalisin ng Panginoon ang takot sa puso ng mga lagad upang bigyan sila ng pag-asa. Galilea. Dahil sa Galilea, ang lugar ng mga tao na bubuhay sa kadiliman, bagong buhay, bagong buwang liwayway ang naghihintay sa kanila. Sa muling pagkabuhay ng Panginoon, sumikat ang bagong araw sa mga tao sa Galilea na nabubuhay sa ilalim ng kadiliman. My dear brothers and sisters, para bang sinasabi ng Panginoon kay Eva at kay Adan, magbalik na kayo sa paraiso ng Eden dahil bukas na ang pintuan ng langit. Nagpatawad ng Panginoon. Inialay mo namin ang ating buhay para sa kaligtasan ng marami. Magpunta ka sa Galilea. My dear brothers and sisters, meron pong kwento ng isang pamilyang nakatira sa bahay ng posporo. Ito mga palito ng posporo, nabubuhay sa dilim. At nabubuksan lamang sila kapag nagluluto ang nanay. Kapag nagsisilap ng sikap, mga tuyong dahon. At kapag nagsisindi ng sigarilyo si tatay. So isang araw, kumuha ng palitong posporo si tatay para magsindi ng sigarilyo. At sa pagkuha ng isang palitong posporo, nahulog yung isang palitong posporo. At tinitingnan ni palitong posporo ang gagawin niya sa kasama niyang palitong posporo. At ang ginawa ng ama, kinaskas yung palito doon sa tabi ng posporo at kumanap ka. Nag-apoy. At sabi ni palitong posporo, wow! Kami pala ay may nakatagong ilaw. Kami pala ay may nakatagong liwanag kapag ikinaskas, magliliyak at magdidinas. Nakita ni nanay yung posporong palito, isinoli sa bahay ng posporo. At sabi ng palitong posporo, good news! Meron pala tayong nakatagong ilaw sa ating mga puso. At ang posporo ay may ilaw. Dahil sa posporus na nakabulo sa dulo niya, kapag ikinaskas mo, magliliyak. Nagliliyak ang buong mundo dahil dumaan ang katakutan na paghihirap ang Panginoon. Ikinaskas ng Panginoon ang kanyang buhay upang magliliyak muli ang ilaw ng pananampalataya sa ating buhay. By the virtue of baptism, we have the spark of divinity. Tayo nagdadala ng liwanag. At yan ang isang mensahe ng Easter Sunday. By the power of baptism, by the light of our faith, we have the power to dispel darkness in our lives. Kaya natin isang bukat ang kadiliman sa kapangyarihan ng ating pananampalataya na itinulot sa atin ang binyag. Sana magliwanag tayo na para posporong ikinaskas, nagliliyak by the power of baptism and the resurrection of Christ. There is light to the world. Makulay ang buhay ng Kristiyano dahil sa ilaw na taglay ni Kristo. White contains all color. Black is the absence of all colors. Kaya makulay ang buhay Kristiyano dahil kay Kristo. My dear brothers and sisters, ano ba ang kahulugan ng resurrection sa ating buhay? Resurrection means three things. Tatlong bagay ang kahulugan ng resurrection sa ating buhay. Una, pamanyubli, pagsusawali, pagbabalik.
Muling nabuhay ang Panginoon. Sinubli niyang Levi. Ano dapat natin ibalik sa ating buhay? Pero ba mga bagay na ninakaw, ibalik mo? Dahil sumisigaw yung bagay na yun, isoli mo ako, isoli mo ako. Hindi mabuti ang magnakaw. Isubli mo lang. Tingnan mo ang pena ko. Isubli mo. Ibalik mo ang dating buhay. Saya, galak, pagmamahalan sa pamilya. Ibinalik ni Jesus ang buhay natin na nawala lang dahil sa kasalanan. Sibli na yung Vietnam. Mo Jesus yung sinubling na yung sibli na yung dati tamang biye. Biye bilang anak ng Diyos. At sa pamagitan ng binyag, naging anak tayo ng Diyos. Naging ama natin ang Diyos sa langit. Naging kapatid natin si Kristo at naging magkakapatid tayo sa isa't isa. Nang dahil sa kasalanan, division, war between God and man. Lumayo tayo sa Diyos. War between man and man. Nagtalo, naggera. Ang mag-asawa, ang magkapatid, gera. War between man and himself. We are our greatest best friend, and yet our worst enemy is ourselves. Nagkaroon ng war. Pero sa binyag at sa muling pagkabuhay, nagkaroon ng communion between God and man. Communion between man and man. Communion of man within himself. Ibalik. Anong dapat natin ibalik? Ano ang nawala sa pamilya na dapat natin ibalik? Dala ng modernong pamumuhay, maraming nawala sa buhay natin. Salamat sa COVID. Nagbalik ang sama-samang pagkain sa lamesa. Salamat sa COVID. Nagbalik ang pagsisimba. Hindi naman tuwing linggo, kundi araw-araw nakakapagsimba tayo sa FB live streaming. Noon busy tayo sa trabaho. Pag-alis ni tatay at nanay, tulog pa yung mga anak. Pagdating ni nanay at tatay, natutulog na yung mga anak. Pero may maghapon, sama-sama tayo. Ibalik ang sama-samang pagkain sa lamesa. Na kumisan, inilayo tayo sa isa't isa ng ating mga trabaho at ng ating mga busy schedule. My dear brothers and sisters, anong dapat nating isoli at isubli at ibalik sa ating mga magulang? Sa iyong asawa, ibalik mo yung respeto na nawala dahil sa galit. Respetuhin mo ang mga magulang mo. Balikan mo. Re-respect tulog again. Tulog back. Balikan mo yung kabutihan loob nila sa iyo. Binuhay ka nila. Tinulungan ka nila. Minahal ka nila. Balikan mo yun upang magbalik ang respeto. Balikan mo ang respeto at unang tibok ng puso mo nang makita mo ang asawa mo. Noon, ikaw ang Miss Universe ng buhay ko. Noon, ikaw ang kahulugan ng buhay ko. Ngayon, bakit sinasampal mo ang asawa mo? Minumura mo siya. Tulad ng isang babae sabi sa akin, alam mo, nung nililigawan ako ng asawa ko, feeling ko, Miss Universe ako. Pero ngayon, Father, lagi niya akong minumura. Sinasampal. Ang feeling ko, basura ako. Ibalik ang respeto at dating pagmamahal sa isa't isa na nawala ng dahil sa kataasan ng loob. My dear brothers and sisters, ibalik ang pagpapatawad. Ibalik ang paraiso sa pamilya sa pamagitan ng pagpapatawad at pag-surrender sa ating mga pride. Sinabi ni Jesus, gawin niyo ito bilang pag-alala sa akin. Sana lagi natin balikan si Jesus sa Eucharistia. Gusto ng Panginoon, lagi tayo nagbabalik sa Kanya.
Dahil nakaugnay ang buhay natin sa Diyos Ama at sa Panginoong Jesucristo. Nagbalik ang prodigal son sa kanyang ama dahil ang buhay niya ay nasa pagmamahal ng kanyang ama. Sana lagi natin balikan, lagi tayo magpasalamat sa Diyos. Let us always look back at the goodness of God. Nabubuhay tayo sa awan niya. Balikan natin siya lalo. Diba sa Tagalog, walang utang na loob. Yung tao walang utang na loob ay yung mga tao hindi marunong balikan ang kabutihan ng kapwa, ang kabutihan ng Diyos. Magbalik tayo ng Diyos. Ibalik tayo ng lugod at kapasalamatan kayo. Resurrection ay buhay na anak. Buhay na walang kulang. Alam niyo, ang kawalan ng salvation madalas sa puso natin, sa isip natin, ang kaligtasan ay makakamtan lamang natin sa kabilang buhay. Hindi. Salvation is a here and now event. Ngiri at kiti, ngayon at dito, here and now, we experience salvation. The salvation means kaganapan. Ganap ang buhay mo kapag busog ka. Ganap ang buhay mo kapag ikaw ay kumakain. Kapag ikaw ay malusog, walang sakit. Pero hindi doon ganap ang buhay mo kapag ikaw ay peace with one another. Ganap na buhay, pagmamahalan. Ganap na buhay, mayroong trabaho. Ganap na buhay, nagsasalo-salo. Ganap na buhay, busog, walang sakit. We need one another. Yung ganap, hindi lang may ibig sabihin, buo. Ganap bukudol sa amin. Let us fill up one another's love. Ganapan namin. Ganapan niya, buong buhay. Pero ganapan tayo, ikakulangan ng metong at metong. Buhay na ganap at buhay na gumaganap sa pagkukulang ng iba. Nagigibuo tayo dahil kailangan natin ang bawat isa upang maging ganap ang ating buhay. Sana ganapan ng tao, ikakulangan dahil naliwa. Halitang pakisirantana, ganapan mo, ikakulangan ng metong at metong para maging ganap impyerno. Hindi buhay na walang hanggan. Resurrection is buhay na walang hanggan. We do not put a stop to life. Life goes on. And we do not put a stop to love. Walang hanggan ang buhay. Walang boundary ang pagmamahal. Walang hanggan ang pagmamahal ng Panginoon. Walang hanggan ang pagpapatawad ng Panginoon. Sana ganoon din tayo. Buhay na walang hanggan. Walang hanggang pagmamahalan. Walang hanggang paglilingkod sa isa't isa. Walang hanggang pag-aari ng time, talent, and treasure para sa isa't isa. Walang hanggang pasasalamat. Dahil buhay tayo. Dahil sa walang hanggang pagmamahal. At walang hanggang na pagpapatawad ng Diyos. Sana ganoon din tayo. Walang hanggang pagmamahalan. Walang hanggang pagpapatawad. Walang hanggang paglilingkod sa isa't isa. At walang hanggang pasasalamat sa Panginoon na muling nabuhay.